Another video tayo mga par, itong soot blower panel. Sabi ni Chip Eater hindi daw automatic, so pinatingnan niya sa akin. And then, yun, nag-test ako, walang power nga. Tapos dito sa sequence panel, wala rin. Reset ko, wala. Tapos nag-test ako, wala. So, yung main concern natin dito is tingnan natin yung input voltage. Kung may ibang supply pa siya. So, tinignan ko rin yung ano. Mayroon namang main power, 440 ito. Volts AC. So, yun yung hanapin natin. Baka may single pacing din. Hindi natin alam. So, tinignan ko rin yung mechanical side. So, okay naman siya. So, para walang ano, interlock. So, focus tayo dito sa control panel ng soot blower. So, hindi ko na tinignan yung ano, yung drawing niya. Kasi yung power supply lang yung ano natin. Hinanap natin. Tapos yung 24 volts DC, wala akong makuha. So, ito yung step by step nga ginagawa ko minsan par. Uno yung una, mga voltage kinukuha ko. Tapos yung main supply na 440 kinunan ko. Kasi baka may single facing. So, dapat mayroon siya lahat. 440 volts. Tapos, dito sa pilot voltage, 24 volts easy. Kinunan ko siya, mayroon din ako nakuha. So, walang problema dito. Tapos, sa input voltage niya, sa control voltage na 220, mayroon din naman ako nakukuha. So, walang problema. Tapos, yung ibang contactor na interlock, naka-energized. So, dito ako sa power supply. Kinunan ko ng input voltage 220. So, mayroon ako makuha. Tapos, kinunan ko din yung ano, output niya sa power supply. So, wala akong nakuha. So, basically, power supply yung problema. So, mabilis ko lang na trace. Tapos, kinuha ko ito. Pinalitan ko din yung sikanhan lang din to par galing to sa ano, backwash filter. Kinuha ko. Bali kasi, pangalawang balik ko na sa barko ito kaya medyo may alam ko na mga spare parts. Tapos kinabit ko siya at nagwiring ako. So yan, tapos na sa sikanhan na spare part. Tapos yun ang gagawin ko ngayon is to start na. So una yung start ko yung pilot voltage. So hindi pa rin siya nag power on. So kailangan dalawa. I-switch on din yung input voltage na 220. Tapos, dito sa front panel, nagka-ilaw na siya ng supply 220 volts. So, yun lang yung problema par power supply. Tapos, i-start mo yung switch na to para mag-energize yung contactor na naka-interlock. So, automatically, nag-power na. Tapos, nag-lamp test ako. So, 100% na solve natin yung problema. So full automatic naman yung soot blower namin. So yung barko pala namin is 18 years old na par. Kaya dami ng problema na lumalabas. Pero as much as possible yung automation niya alagaan din natin. So yun lang yung problema par, power supply. Tapos tingnan ko rin kung anong magawa ko dito. So par, mga electronics naman to yung sa loob nito. Tapos nag-test ako ulit. So, 100% kumana na siya. Tapos, yun sa mga baguhan dyan. Ganun lang pag troubleshooting. Step by step. Tapos sa EMS namin, inubskan ko yung soot blower up na alarm para hindi mag panay alarm. Tapos nagpaalam din ako sa engineers. Tsaka chip engineer mismo. So, yun lang mga par. Normal naman, normal na ulit. Automatic na. So, thank you sa panonood. Sana may makuha kayo dito na idea.